Ano ba mo kabalin? Welcome to Wherein Pampanga guys. Para sa video na to, nandito po tayo sa Mabalacat, Pampanga. And we were invited on the grand opening po ng Greenfield. So ito po yung mga power tool house kung saan nakikita po ninyo mga generators, mga sa ilaw, garden, industrial, and agriculture. So guys, kung ito yung mga hanap niyo sa bahay or even sa business niyo, guys, papakita po namin sa inyo. At syempre, makikisaya tayo sa kanilang grand opening day. So tara, samahan niyo kami. Actually guys, nasa second level tayo. Doon sa first level nito, store area din. However, ang daming tao na nakikipag-celebrate. So, ano ba yung mga makikita natin dito? So, if you notice, ayan, meron tayong mga ilaw, mga bulbs, extension cords. Parang kailangan ko ito May mga measuring tapes tayo. This one is multimeter sa mga electrician. Meron din tayo mga lagare, wrench, pliers, doorknobs. Ito mga pang-plumbing naman to. Medyo heavy equipments. Or mga heavy tools, I'm sorry. Actually guys, nandito tayo rin ngayon kasi may mga items po sila na kinakailangan natin o ginagamit natin sa mga times na nagka-camping tayo. Meron po silang power station. So ayun, avail tayo nito ng power station, fans, mga lamps, yung mga ginagamit talaga natin tuwing tayo yung nagka-camping. Masaya ka ba, Mami? Yes. Is it a happy place? It is a happy place kasi Yes. kasagutan siya sa need natin sa camping. Exactly. Kasi di ba, walang kuryentes. Ako po si Ina Coderes. Ako naman po si Romel Bondo. Yes, si Greenfield is meron tayong mga Greenfield tools, affordable and reliable na power tools. Tapos meron din tayong mga generators, power stations. And then meron din tayong mga para sa farming, pang construction equipments. Meron na rin tayong service center. Sa Tagulan may mga naano po tayo na grass cutter, dealer. At saka yung advantage po namin is andito na rin po yung kumbaga pinaka-service center. Usually po sa mga pang-construction is meron po tayong one bagger na mixer. May kasama po siyang either 6.5 or 7.5 siya na Greenfield low speed engine, reduction pulley. Yes, sa mga DIY, meron din tayong mga cordless drill, meron din tayong cordless na impact wrench, tapos meron din tayong cordless na pang car wash, pressure washer na cordless pang linis ng mga motor. Meron din na rin tayong mga welding machines, grinder, meron din tayong grinder. Sa welding machine natin, meron tayong 200 amperes, 300 amperes na inverter. Circular, so meron na rin tayong mga woodworks. Sa mahilig po sa woodworks. Yes, located tayo sa Dao NLEX exit across HMR Auction, Dao, Mabalacat City, Pampanga. From 8:30 up to 6 p.m. Masasabi lang namin sa mga clients namin is pag pumunta sila dito, ang service namin, ibibigay namin 100% ng kailangan nilang service.